sa akin dito ngayon is hindi po pwedeng magiging effective for her. At worst, ang mangyari nito, madadamay lang siya dito sa policy na patayan ngayon. So it won't help. So the offer as it is right now, as co-chairperson, I would discourage Vice President from accepting. Pero kung ang offer ay yung talagang absolute authority na kasama na yung pag-hire at pag-fire ng mga tao, then by all means, yun ang tanggapin niya. Sir, pwedeng sabing political strategy para bandang huli siya yung sisihin? Ganun din. Actually, itong ginagawa nila to, this is a political distraction. Dahil ang unang nagsimula ito dun sa assessment ni Vice President Lenny na tumataas yung number of drug users according mismo kay Duterte. So, ibig sabihin, pumapalpak yung programa. Tapos ngayon, nag-react yung Malacanang, ganitong offer. Ano yun? Walang connection. So, parang gagamitin siyang malusot? Definitely. Or pang-distract lang. Paglalaruan lang siya. Di ba? At hindi naman siya yung issue dito. Ang issue dito, yung nakaraang approach ni Duterte for the past 3 years.